Ang sentence na to ay may ago sa ending. Kapag ang sentence ay merong ago, isa itong past simple tense. Ang verb na gagamitin natin ay past simple form din. Itong nasa option B. Hindi pwede ang present perfect tense na nasa option A. Hindi ito kapartner ng ago. Kung has left ang gagamitin natin, dapat wala nang an hour ago. Denise has left. Ganun lang. Hindi rin pwede ang option C dahil isa itong past continuous tense at nagpapakita ito kung ano yung patuloy na nangyayari sa oras na yon. Ang sentence natin ay hindi nagpapakita na patuloy itong nangyayari. Nagpapakita ito na natapos ito an hour ago. Ang option D ay past perfect tense at ginagamit naman ito para maipakita kung ano yung naunang actions sa mga past actions na na-mentions.